Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga bangsami, gay Muripurya kagagaw misi sa Masjidil Haram. Kataya pakimasan Amerikano wag yang kaya Jabal Marwah. Yang Jabal Marwah nag-iiman to'y malalambo ko puro yan. Binanibuntalian sa manaya. Masya Allah, tabarakallah. Yang kaya darpa nag-i darpa Marwah. Sa manaya napkilain wag yang kaya miyak kada mga tawa miyak magumra. Iman to'y kadagalo miya gumra sa giyang kaya kagagawi iman to. At ay kemasaan yung siran. Nagugiyay bunta lagi yang kaya di sa iyan. Giyay di sa iyan. Sama na nag yang kaya sunguan tano nagina na Safa. Nag yang kaya sa talikudan nagina na Marwa. Gina na Marwa. Sama na yun, alhamdulillah, miya pasada mi sa umrami. Yang kaya Muripurya kagagawin na inipagumrami ya so mga looks o mga kadiyo. Miya pikiriran na ipagumrairan so mga inairan, so mga pagariran na miya nga wawafat. Agiyap ko pa kayo mabuto si kuwagamatan wa Islam. Ira manuto aso miya wafat na ipagumra o pamilya niya. Sa manay nag-iibunta lagi ang kaya di sa iyan. Lagi ang kaya kilay niyo kamasani wa plalakaw na pagalindan na ya di sa sai. Kilay niyo wag ang kaya mga mamaon na makasusulot sila sa ihram. Sa ginan mabuib sulot no mga dato igiramano to pagumraan ta ka paghaj. Sagi kada kaliman to di sesai sagi kaya as-Safa wal Marwah. Sugi bunta lagi ang kaya solda Safa wal Marwah. Ipan na pagilaya karakano nagaya Zamzam. So Paginang sa Zamzam, nasan kekuasu Zamzam kata alilini aniran. Atan sugiri po Zamzam. Ginanigiri po Zamzam. Automatic samanan. Asara pigira ko na po. Hindi kailangan ba pendagan eh. Madagal sa kaya nga di sa na mga Muslim sa Indonesia. Mga Indonesia na dito sila kumadagal di mamagumba. So giibunda lagi ang kaya sai. Nago yung kaya mga tao na nasama na yun na makapupusiran sa Marwa. Marwa na sumusiran sa Safa. Yung kaya kasi na taritib saya waga may Islam na makapito ay. Makapito makasiso tao makapito saya makapagaluyan at tigdano. Pagpunro sa Safa kagiti po na niyan. Na ani ka pakapo niyan roo. Nakaswis kanian, iya kata. O di na malalakaw, nagyangan na kilay niyo, nagina subsum sa Marwa. Sa manoto na puga sa Safa, na sumunga sa Marwa, na giyuto paganay to na ini.
Agi ito isa. Bilang ano to na isa, na may man ka makapungaro sa marwa na sunga sa safa na umakaro sa safa na ikaduo to. Ikaduo to. Masya Allah. Tabarakallah. So alhamdulillah, may ito na kada sa mga pakabaling sa mga kadiyo sa Pilipinas. So inshallah na salamtan wag yung kaya mga bagsatan no, sa manen na sisita no sa Masjidil Haram. Salam kay Kim Palawan Didaagan, si Suwaidi Munib, si Jirawat Kikay Sabdal, si Sahri Bakarat bin Al-Nasir, si Ashley Smith, si Ermat, si Dino Pakatuah, si Azam Gatu Abdus Salam, RG Lee, si Min Kat, si Hajja Siti Nur Aliyah, salam sa agyan kaya pagariyakan na si Mid Sumandar, salamat ko mga dua niyo, si Lucky Boy Batara Ampaso, si Faida Muhammad, si Amira Buru-Buru Makasalong, si Muhaimin Anwar, si Ashley Smith, si Jam Impi, si Saipo Abdullah, si Hamdani Sarip Abu Bakar. Inshallah nagyan kaya mga pagarami ada pa na makapamangaruma mga nguda pa na ifangan niya miskano ko Allah. Baniw din mato nagyan ko to mapia bai para serkano mga kanguda. Si Muhaima Yusuf Dayamil, salam rakano langon. Dahil karon mayo di si. Gitu si kanyan. Salam sa giyang kanan na pakatatayaan na darudu pa giyang ko to kadi iman to si Jalal Mangundaya. Masya Allah. Si Sailani Makaurog, salam rakano langon na mga bangsam. Isa pa na may pangandawa Amerikano na giyang kanan na laita gedung. Kapasin niyo giyang kanan na laita gedung na ginang konso toos so ina o Ismaila Suhajar na so kaya pakapantagyan sana makapulalagoy. Makapulalagoy kata na apkilin wag yung kanan na mga tawa di siran di malalagoy kata. Yato sa gedung, nataman sa giyang konto kapusan niya ro. Ani ka pakapantag sa'yo di sa ina, makapulalagoy sa kanya. Ha? Rotalon wis. Tano si? Hindi. Si hindi? Pakasyo man. Nori tano da di tomiti tano da. Kada man yan. Yang ayah gedung na saya di malalagoy so Hajar ama o ina o Ismail alayhi salam sa gyan ko to masa katatagwiran saya adis kanyan di bebanog sa makaugo perkanian si kumasa katatagwiran saya na dead na ban yan saya peduan. Salam kay Princess Aminu Abu Bakar Suwairia Osman Ibrahim. Kata na Safa Star Hidayatus Safa. Ini madudutan mga lip deka dunetan ng mapangoboy. Isi yung tanong amada ng tan. Yung doktor. Sa mga dito sa
Gina nakilay niyo na gina sa Jabal Marwa, Kalawa Marwa. Yan nga yung mga kadina din dudua. Sa sanguran nila nagyang kaya Masjidil Haram sa manay nag-isulda Masjidil Haram. Kaya sa manay as-suldi nagyang kaya apkilay niyo yung na mga tao na diyan nandito tawaf. Auto sa mana Kaaba. Napkilay niyo nagyang na Kaaba. Isang ngaran yan na Baitullahil Haram. So dito tawaf. Tatansiran. Sa mga bangsami, pagkakasuy na Amerikano sa salam, importante na miyakilang Amerikano, wag yung asul da Masjidil Haram. Sa batanod mang bagian, sumanaw salam, makalilintad. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.